Hello mga ka-viewers! Welcome po ulit sa Bong Electronics. Mayroon akong isi-share sa inyo ulit isang trouble ng TV na medyo nahirapan akong i-troubleshoot dahil nangyari na sa akin dati, hindi ko nagawa. Ngayon, nastuklasan ko kung anong naging problema niya. Isi-share ko sa inyo para kahit papano makatulong sa mga ginagawa nyo kung mayroon man kayong ganitong ginagawa. Ito siya mga ka-viewers. Ayan siya mga ka-viewers, no? Pensonic. Yan yung brand niya. Ito yung kanyang original na board. Ayan, single USB. Tapos nilagyan ko na lang siya ng hawig din naman siya. Hawig din yung inilagay ko. Ace na double USB na siya. Meron din siyang mga nagkaiba dito sa dulo, sa baba. Pero okay naman. Ngayon, itatry natin. I-on natin yung TV para makita natin kung anong brand. Ayan siya. Pensonic, pero naging Ace. Ayan. Ngayon, ang problema niyan mga ka-viewers, tignan nyo yung kanyang picture. Ayan siya mga ka-viewers. Ganyan yung kanyang picture. Di ba? Alam ko marami na kayong nakikitang ganyan na trouble, pero itong na-encounter ko na to, siguro kahit papano, makakadagdag din sa inyong kaalaman. Ngayon, ang gagawin natin, para mas madali natin makita, kasi kapag naka-solarize siya, hindi natin masyadong mababasa yung kanyang sulat. Ayan, kagaya niyan, hindi maganda yung sulat. Kaya ang gagawin natin, i-exit muna natin yung picture niya. Ayan, ganyan mga ka-viewers. Oh. Ngayon, mas madali na natin siyang makikita. Pero nga pala mga ka-viewers, kailangan kung ano yung board na nakakabit natin, kagaya nito Ace, meron din tayong remote na Ace para mas madali nating maipasok yung ating password, yung ating code. Ang code nito mga ka-viewers ay menu. Pindutin natin yung menu. Tapat natin. Ayan. Tapos, 1147. Ayan. 1147. Ayan. Lumabas na yung kanyang factory setting. Ayan. Kung makikita nyo, factory setting, marami kang pagpipilian. Ayan. Pero dahil ang problema ng ginagawa natin ay sa panel o sa kanyang screen, ang pupuntahan natin ay yung panel setting. Ito, baba tayo dito. Tapat natin yung remote sa TV, tapos baba natin sa panel setting, tapos okay natin. Ayan. Sa panel setting, marami kang pagpipilian. Dito, pwede mo na rin i-adjust yung backlight para hindi siya madaling mapundi. Dito, ang pupuntahan natin para sa solarize naman, mga ka-viewers, itong LVDS type for CPS. Ang item niya ay 1. Ngayon, itry natin. Baba tayo sa LVDS. Okay natin. Kahit na pala hindi okay mga ka-viewers. Siyempre, hindi natin alam kung anong tamang item nito. Pwede nating gawing 2. Pwede nating gawing 0. I-try natin mga ka-viewers sa 2. Yun mga ka-viewers, nawala. Ngayon, kapag kaganyang nawala, kung ang pinindot mo ay itong kanan, para maging 2, nawala siya, ibig sabihin, mali. Huwag ka mag-exit. Bumalik ka sa arrow na pababa, negative. Tapat natin sa sensor. Ayun, bumalik siya mga ka-viewers. Kaya kapag nangyari sa inyo yun, huwag na huwag kayong mag-exit agad. Kung pumindot ka sa kanan at nawala, balik ka sa kaliwa para bumalik siya sa normal. Ngayon, try nating bawasan. Tapat natin sa sensor ulit. Gawin nating 0. Ayun mga ka-viewers, nag-iba yung picture. Ayun, medyo luminaw nung ginawa nating 0. Ayan. Ngayon, itry na nating i-exit para makita natin yung picture kung okay. Kasi medyo luminaw na siya, medyo mas malabo lang ng konti.
Ayan, exit tayo. Pwedeng exit na dito sa exit ng remote. Pwede rin naman sa menu. Tapos, puntahan natin yung kanina, yung mas magandang picture. Ayan, malinaw na nga siya mga ka-viewers eh. Ayan mga ka-viewers, malinaw na siya oh. Ayan, yun lang yung naging problema niya mga ka-viewers. Hindi lang nagmatch yung program ng screen sa kanyang board na inilagay. Ayan, di ba? Malinaw na. Ganon din doon sa ibang brand naman, iba rin yung kanyang setting. Pero dito sa Ace, ganon yung kanyang setting. Okay mga ka-viewers, sana kahit papano nakatulong at makadagdag sa inyong kalaman lalo na sa mga baguhan. Okay, salamat!